ganda naman. Ito yung ano, Kanya, pit. pahipo. Ayan o. Kunin nga natin yung ceiling. Ang ganda eh. Ang ganda pa. Gagahi mana. Pagpagaya. Pare. Pagaya. Pare. Dito kami kila Jojo, kila John Rick, big time. Matawag yan, ano, LCD. LCD ah. Kunin natin yung ceiling. Ito, yung pamangkin, ito, bakit na? Kaya, Pilipino. Ay, ganda mo anak, picture kaya. Picture mo naman ako. Ganda na. Mama mo! Aircon na di remote! Wala, wag ka naman ganyan. Ito, inaanan ko. Para namang nakakainis ka naman eh. Huwag ka naman masyadong magpaano na masyadong naaba naman mo yung akala nakakainis.